What's up mga ka-Vids? This is Dan of VidzMoto once again. So today is another special day kasi magre-review tayo ng Faito Steering Bearing. Alright, so ikakabit natin sa ating Honda Click 150i at saka ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit at saka kung paano siya mag-perform. Okay, so ititest natin dito sa Mabitak. Alright, so Mabitak Twisty. So ito yung magandang playground natin para itest kung maganda ba yung kanyang performance. So sa mga bago lang sa channel, don't forget to click the subscribe button and click that notification bell para lagi kayong una sa mga upload ng VidzMoto. So without further ado, let's get started! Faito, isa sa mga kilalang brand ng aftermarket parts. Ngayon is i-review natin mga ka-vids itong Faito Steering Cone. So this is for Honda Click 125i at 150i. Sa packaging niya, looks premium ang pagkakapresent and it promises smooth and precise steering control. Plus matagal ang buhay daw nito compare sa stock na ball race. So let's open the item. So makikita nyo mga ka-vids yung quality ng item. Maganda yung pagkakamold. Yung bearing niya is nakalagay sa loob ng cage para uniform ang movement at saka accurate. Mas prefer ko ito compare sa ball race na ilalagay mo isa-isa. So sa pagkabit naman nito mga ka-vids is same pa rin sa dati yung pagkaka-disassemble natin at saka yung pagkakabit. So sa pagkabit nyo nito, dapat maayos ang pagkakabit ng cone sa baba at sa taas. And please, wag nyong pukpukin or tamaan ang groove na kung saan dumadaan or nagsisit ang bearing natin. So this will cause na magaspang ang feeling sa steering nyo. So okay, so iti-testing natin ang performance ng Faito Steering Cone. What's up mga ka-vids? This is Dan of VidzMoto. So ngayon mga ka-vids is iti-test natin kung maganda ba yung steering bearing galing from Faito na kinabit natin, kung suwabe ba or hindi. So ngayon nakapag-ride tayo, pupunta tayo ng Mabitak. Yeah, so sana walang checkpoint, no? Alright, so far so good. Maganda yung kanyang performance. Kanyang performance maganda sa kurbada. Yun, no? Yun, no? Yeah, it's perfect. Maganda naman yung kanyang steering. Walang sabit. Yes, walang sabit mga ka-vids. Magaan. Maganda. So sabi ko lang, no, is kung kayo ay magpapalit ng ball race sa inyong Honda Click dito sa may steering, so recommended ko rin yung Faito. Basta maganda lang pagka kabit. Okay, yung nagkabit marunong, hindi yung pukpok lang ng pukpok. So dapat maayos, tsaka proper yung pagkahigpit ng ating steering nut. Okay mga ka-vids, yes, nalo mga ka-vids, awesomeness.
Yeah. Oh. Panalo mga kabids. Wow. Perfect. Ganda yung steering natin, oh. Oh, kita nyo yan, oh. Oh. Wow. Awesome. Woo. Yeah. Ganda mga kabids. Awesomeness. The awesomeness of Faito. Maganda. Suabe. So isa lang yung ano ko dito, no, yung ang difference kasi ng ball race natin is ano siya, kalat-kalat. Okay, so ibig sabihin wala siyang cage. So okay naman yun, kasi the more na mas maraming bearing, the more na mas ika nga smooth yung pag ano nyo ng manibela nyo, pag move. Itong Faito naman is naka-cage. Okay, so ang advantage niya is hindi mahirap ikabit. Hindi mo na kailangan linya-linya yung mga bearing, kasi salpak mo na lang siya diretso and grasa, and then yun, okay na. Kasi yung na-experience ko sa ating ball race, mukhang mabilis masira. Yeah, mabilis masira mga kabids. Lalo na pag nalubak ka, Diyos ko, hirap yun. No! God, please, no! No! Yosep, bigla nang aalog yung ano mo, manibela. My God. Pero hindi ko lang alam sa Faito, kung ano, kasi first time natin tong ikabit. So sa overall performance ng bearing na ito ay superb, smooth yung handling niya. So I gave it a 5-star to this item dahil madaling ikabit at yung performance na I was expecting is na-meet niya. So kung kayo ay nagbabalak na magpalit ng ball race sa inyong Honda Click 150i or 125i, this is a good buy. So alright mga kabids, I hope na meron kayong natutunan today. This is Dan of VidzMoto. Ride safe and see you around, guys. Ay, nasiraan ang ulo dito. Oo. Overshoot kang gago ka.